28 o 26 kalapad. Online shop. Nasa ano lang daw yun? Juro ko ma? Oh, juro ko. Nasa 16 kalapad lang daw. Mas mura di ba pag sa online? Actually guys, ano na ngayon na? January. Magkakatapos na ng January. Ngayon pa lang tayo nagtanggal ng mga decoration sa labas. So ngayon pala, hiningal ako. So toko kasi ako ngayon maglinis ng basurahan. Basurahan. Ano, lagay ng basura. O garbage place. So dito kasi sa amin, marami mga bahay. May toka-toka every week. Sa kapitbahay namin ng isang linggo. Tapos kami ngayon, ganun. So ako ngayon ang toka ngayon. Pupunta tayo ngayon. Naningal ako dun sa ano, taas kasi ng puno eh. Ito yung linis natin. Timba, kunyari may ebak-ebak doon. O, ito yung dustpan, saka yung walis. Normally may ganito kami. May ganyan kami. Tapos, ganyan. So, ako kami ang pinakalas. So, dito ko ilalagay. 1 week. Ang linis dito every Monday, Thursday, and Sunday. So, isulat ko dyan yung mula Monday hanggang Sunday ngayon. Nagdala na rin ako ng extra na plastic para just in case, diba? Hindi ko papakita guys yung ano namin paligid kasi ayaw ng jowa ko dahil tsaka yung mga anak ko mga hapon mo private. So, ayan. Ko lang sa inyo yung mga basura namin. O, diba? Ang linis, di ba? Ano lilinisin mo dyan? Wow! So, ngayon, babalik na lang natin to sa susunod na toka. Lakad tayo. Linis lang, di ba guys? Walang kadumi-dumi dito sa Japan, grabe. Makatakot lang dito guys yung susunod na toka kasi daming asin. Sana huwag silang tumahol, no? Meron naman silang bakod. Kaya alam kami biglang tumalon. Nakakatakot. Tapos ko lang. Sasabit ko na lang dito. Sunod na toka. Sana hindi dumating yung aso. Bye! Mask ko. Nagpapagpag nagsasalamin, ano? Kakainis. Pakita ko sa inyo yung ano namin. Ayan, nakita nyo ba yan lahat? Yan, lahat na yan. Yung mga tanawin na yan, yung mga palayan na yan. Nag-harvest na sila eh. So, bali, pinapatuyo lang tapos pagtatanim. Mga ano yan, palay, bigas. So, ayun ngayon, nakita nyo yung lugar na yan. Hindi yan sa amin. Uwi na tayo. Tingnan natin yung isang ano, tapo na ng basura, kung malinis. Alam mo kasi dito eh. Oh, malinis din. 8:01 p.m. So, in-order namin sa Amazon. Yung ano ng washing para pag maglilinis. Hindi siya maalikabok. Ayan. Kasi dati ang hirap linisin eh. Para dyan. May gulong na siya. Multi-purpose base stand. Ito na siya ngayon, guys. So, magiging ano siya, parang tray, parang ganyan. Ano ba tawag yan? Caster pattern. Kasi dati wala kaming ganyan pag nililinis ng ilalim. Hirap linisin yung mga alikabok, hindi maabot ng walis o yung vacuum. Hihilahin na lang. Ang bigat ng washing, di ba? Para pag may kinakalitot siya, magaling ng linisin. Alam niya naman ito, makalkal to. May size siya every washing. Kung gano'n yung capacity, tsaka yung bigat ng tubig, ng damit. Galing mo, may ano siya kung pantay na ba, lahat meron.
Bagong skateboard yan, ah. Ang shoes, ginoo. Bagong skateboard yan. Ano si? Meanwhile, at the Krusty Krab. The next day. Kulay gray yan. Naiintindihan ako. Sabi ko, gray de su sore. Black ash kedo, gray da yo sore. Bili pa mo, wala na kaming datong. Okay lang yan. Kaysa naman saan lang mapunta. At least kasi paliguan. Oh, ang ganda. Nakara, okuro no. Much later. So, dito na kami sa sakyanan. Dito na rin ang aming mga labahan. Kasama si Kulit. Nga pala guys, yung mga undies namin na hindi ko sinasama doon sa laundry kasi syempre nakakahiya. Buti sana ko yung mga panties namin Hermes at saka Chanel ang dating. Kita pa yung butas-butas kong panty. So pupunta muna kami ngayon sa Doko, Kojima. Andas rin. Kulangot pa to, gago. Kojima Denki ko. Muna kami sa appliances shop. Maganda ang araw ngayon, kaya lang talagang malamig na. Kyo, Doreguray. Out. 7. Yan, sa labas. Ay siya nga pala, nag state of emergency nung January 8. Tokyo, Chiba, Saitama, Kanagawa, Ken. Yung 4 na city na yun, nasa state of emergency. Tindahan, yung mga restaurant, yung mga inuman, yung mga club, ganyan. Hanggang 8 lang sila. So nakakalungkot man. Walang kita talaga. Pero kailangan talagang gawin. Lahat halos, kaya walang magagawa. Pero na, no? Oh. Yung mga iba't ibang klase. SV110 って書いてあるね。Ah. で、110がちょっと大きいの。小さいのは向こうはある。これ？これ110。これ110でしょ。これが一番大きいの。でもこれがワイドだから。入れないね、うち。いや、入るんだけど。これとか。100っていうのが今うちで使ってるの。あ、これはどう？これこれ？ちっちゃいよ。ちっちゃい？Cute naman ito, parang uchi to na jiro. ちっちゃい。買っとくよ。ね。Puro drum na pala ang dito. Ito touch panel. Touch panel. これはね、全部入れてくれるの、洗剤とか。Set na natin. 入れてくれる。Set na siya na maglalagay ng mismo. 勝手に入れてくれる。 ng sabon, saka yung mga pabango, ganyan, brownies. Ilalagay na lang dito, no? Dok kayo, dok ako kami. Palakas na yung ginagawa. Ano siya? Pero chichay, ne? いや、でも、そうなんです。10 kilogram. Dryer moついてる。でも全部大体ドライヤー入ってるね。ここはね。Lahat yan may dryer naman. Pero ang cute, oh. Cute ng kulay. Pero yun ang ganda. Touch panel din to, no? Pero touch panel.
Maganda rin. Kaya nang kailangan namin 10 kilogram din siya, 16 kalapad. Daso ko na? Mura lang siya. Kaya doon sila, maiki doon. こういうやつがいい。どっちでもいいの？どっちもいいの？ Arin da kara, mama. Santa ko da kyoshi. Kahit ano dyan, basta gusto ko may panlaban na. May washing. Ito yan. Ah, chichay na eh. Parang maliit. でもこれは大きいよ。 So, 11キロ。 ah, parang liit. Ang ganda niya. Sarap. Pero ito yung balak bilhin talaga. Sinek lang namin kung magkano. Ayun yung price niya. Ayun. Punta na kami sa laundry. Daming tao, grabe. So yun na, nagpunta tayo sa appliances na store. Ay naku, lamig, nakakadry na lalamunan. Nagtingin lang kami kasi sabi ni Papa doon daw siya bibili sa internet. Sa Yahoo? Yahoo Shop? Yahoo Shopping, ganun. Kasi mas mura daw doon. Kasi nakita natin, di ba, nasa 28 o 26 kalapad. Pero pag sa net Yahoo Shop, online shop, o shopping, kung ano man, ganun. Nasa ano lang daw yun. Yahoo dato, Juro kumang? 16万。 Nasa 16 kalapad lang daw. So, mas mura, di ba, pag sa online. Tinignan lang namin, pinakita niya rin sa akin kung ano itsura na bibili niya. So linggo ngayon, na niya bibilin. Kasi mas mura daw kasi pag linggo sa online shop sa Yahoo. Yan ang pagkakaintindi ko sa sinabi niya. Nichobi da to, Yasukunaro? Nichobi to. ポイントが多くなる。 Yung point daw, mas malaki. Kunyari, 16 kalapad. Juro kumang da to, ikura point ni Naro. 9000円ちょっと。 Makaka-menos ng 9,000 yen. So, laking ano, di ba? Yung palang Yahoo Shop, kailangan mo nang mag-apply kayo ng card. Card dyan na ito, deki na yun eh. Kailangan mo na mag-apply ng card, tsaka hintayin nyo muna dumating yung card sa bahay nyo o mag-mail sa inyo na card. Doon pa lang kayo makakabili sa Yahoo Shopping. Yun ang pagkakaintindi ko. So, ayun nga. Dumating nung last Friday, dumating. So, ayun. Sakto, linggo. Ngayon niya balak bumili. Ang alam ko rin lang ha, ano ko kayo, update ko kayo. So, ayun, papunta na kami ng laundry. Paubos na rin ang battery ko. Bilis maubos itong battery na to. Isa, hindi pa tapos. 2 minutes pa, sakto lang. Yaro ka eh. Ikaw to umutara, dore da ke? ここには出てない。2年前のやつだから。あれは多分ストックで取っといたメーカーに自分キープしてる。キープしてる。でも別に古くても、モデルは古くても全然大丈夫。 Kasi ano naman eh, kahit naman lumang model eh. Second hand dyan ay. Hindi naman second hand. Nakaano lang siya, nakastock kumbaga. Bibili namin sa internet, online. Kasi medyo old model na siya last year daw. So, okay lang naman. Basta merong washing machine. Hirap kaya pag walang washing machine, lalo na pag malamig. Ang hirap matuyo ng damit. Kasi sasampay mo sa labas, alamig-lamig. Kailangan mo na papasok sa loob ng bahay nyo para may heater nga sa loob ng bahay. Medyo nawawala yung lamig niya. Hindi naman siya basa, kaya lang mahirap matuyo. Parang pag sinot mo diretso, parang nagdamit ka ng may yelong damit. これの1個前のやつ。 Yan yung huli namin na. 2個前のやつ。 1 week later. So finally dumating na ang ating washing machine. Yay! So inabot din ng 1 week. So nagpunta pala kami last week sa isang electronic shop. So nag-canvas kami. So mas mahal sa sa electronic shop. So nag-order kami sa online sa internet. So ayun nga. So ngayon dumating siya ngayon kanina mga 8 o'clock. So bali pala dito guys, pag magtatapon ka ng appliances, kunyari lalo na yung malalaki, mga aircon, yung mga TV, yung mga ref,
Hindi basta-basta pwede magtapon dito. So, kailangan mo munang bumili ng selyo, kumbaga. So, imi-mailin sa inyo, may sulat nga na darating sa inyo na pwede kayo magtapon. So, dumating na nga. So, ngayon, after nun, saka nyo palang pwedeng itapon. Hindi sa basta-bastang basurahan na. Pupunta kayo mismo dun sa basura ng mga appliances. So, ako naman, pwede ko naman dalin doon. Bibili lang ng selyo, tapos dadalin ko na doon. Kaya lang, eto si Jowa ayaw niya. Kung ako lang pwede, kung maliit lang yan, kung kakasya sa sasakyan ko, why not, diba? Kaya lang, ang bigat kasi noon, 70 kilos daw yun. Hindi ko kaya. So, no choice ako. So, bukod doon, 2,000 na selyo, tapos yung kikisuyo ka. Selyo is 2,000 ng pagkakaalam ko. Tapos, yung pag-service pa, nung pinakisuyuan mo, 5,000 yen, sabi ni Jowa. Yung pagkakaalam ko. So, in lahat, 7,000. 2,000 selyo at 5,000 na makikisuyo ka. So, ngayon nga, nakisuyo nga kami. Bali, yung in-order namin na washing machine nga sa online. So, bali, yung luma namin na washing machine, dinala na nila. So, ito yung namin, bali, copy lang. So, nasa kanila yung talagang parang copy na nagbayad kami ng selyo, kumbaga ganun. Nandun siya sa ngayon, tingnan natin. Tingnan yung bagong washing machine. Yan siya. So, yung luma, kinuha na. Ito yung guarantee. Guys, huwag nyo itatapon pag may binibili kayong mga appliances ha. Bakit tapos kumain? Huwag nyo itatapon ito kasi guarantee rin ito. Just in case na tira yung appliances. Kain ulit ako. Laruhin ko lang pala mga kainang ha. Hindi kami basta ako bili ng mga gamit dito. I mean, yung kasing namin, washing namin, nasa 6 years na rin yun. So, wala na akong magagawa. Kung ako lang pwede ipaayos pa, diba? Kasi sayang nga naman tsaka mahal-mahal na mga washing machine dito. So, ayun nga, matagal na rin siya. Talagang inayos na rin yun ni Jowa siguro 2 times, ganyan. Talagang ngayon, di na niya kaya talaga. Hindi na kaya yung power ng mga siguro labahan namin dahil sa dami nga kasi namin, diba? So, no choice talagang bumili kami. Baka isipin nyo kasi bakit puro unboxing kami, unboxing. Sa totoo lang guys, kami dito sa bahay namin, dito sa lugar namin, yung mga kapitbahay namin, mga bago na yung mga nila, paliguan nila, yung ofuro bathtub, ganyan, yung mga nila, mga na-renovate na, yung kanila mga kitchen, yung mga bubong nila, ganyan. Halos kami ang pinaka-late kasi hanggat maaari kung pwede pa maayos, ayusin namin talaga. So, no choice. Kaya, baka sabihin nyo, puro unboxing kami guys. Kahit yung ref namin, matagal na rin yan. Doon pa yan sa kabilang bahay namin na inuupahan dati. Ilang taon na kami dito, mag-8 years. So, kaya napabili rin kami ng ref noon. Kung makikita yun dun sa vlog ko na, bumili kami ng ref. Yun. Kaya, baka isipin nyo kasi guys, puro unboxing ba ako? Tsaka alam nyo ba, mga kainang, yung washing, ang tagal ko rin naghintay ng washing. Inabot din ng 1 month and 1 week. Laundry naman, ang mahal-mahal din naman kasi. So, hindi na rin ako nag-laundry siguro mga 1 week kasi nagtiis na lang ako. Nilalaban ko na lang talaga yung mga undies syempre at saka yung mga uniform ng mga anak ko kasi yun talaga kailangan talaga laban agad yun.で、これが立つぐらいまでいくから、ちょっと待ってね、待ってね、待って、休んでいいよ。はい、少しずついくわ。せーの、はい、どう？せーの、はい、これ立つ？乗る？はい、乗る？はい、お疲れさん。bigat! Ano na ko na? Bigat! Aray ko! Ang bigat na ito. Nilabahan namin, no?
Ay, tulungan ba kita? Mas mataas ngayon kaysa dati. 下があるか Ah, so ka. ら。May nakasakay pala dito kaya parang taas. Ah, dakara. Okay.